Hello, mahal. Malapit na ako sa bahay. Bukas magkita tayo, ha? Sige mahal, excited na ako. Miss na kita. Sana sa susunod magkasama tayo madistino. Hayaan mo mahal. Akong bahalang mag-request kay sir. Alam mo namang malakas tayo dun eh. Buti na rin yun para mapantayan kita. Balita ko maraming dumidiskarte sa'yo kapag nasa kampo ka. Ano ba? Hindi ko naman pinapansin yun. Tsaka pinapakita ko kaagad sa kanila itong engagement ring. Mahal! Tawagan na lang ulit kita, ha? May dadaanan akong kailangan kong bilhin. Sige mahal, I love you. I love you too. Matapos bumili ng paborito kong cake, agad akong nagpahatid sa bahay namin. Mahigit 1 taon din akong nadestino sa Mindanao, habang ang fiancé ko naman na si Caleb ay nadestino sa parting Luzon. Habang palapit ay unti-unting napalis ang aking ngiti dahil nakakumpol sa harap ng gate ang mga kapitbahay namin. Nagtaka ako dahil sumalubong sa akin ang malakas na sigaw ng mga tao sa bahay namin, kasunod ng nakakatakot na angil at ungol na tila mula sa isang mabangis na hayop. Tumakbo ako sa papasok ng bahay at ganoon na lang ang gulat ko sa sumalubong sa akin. Halos bumaha ng dugo sa paligid habang ang buong pamilya ko, mula sa mga magulang ko, mga kapatid, hipag at bayaw, mga pamangkin, maging ang mga kasambahay ko ay nagmistulang parang mga nilalang ng dilim. Nanlilisik ang mga mata, mahaba ang mga pangil at kuko sa kamay. Anong nangyari dito? Mami! Dad! Dad! Si Sophie ito! Kuya, ano bang nangyayari sa inyo? Ate! Bigla akong tumakbo nang sugurin ako ng mga ito na para bang hindi na nila ako nakikilala. Umiiyak na tumakbo ako paakyat sa kwarto at agad na nilakang pinto. Pagkatapos ay madali kong kinuha ang aking shotgun na pinamana pa sa akin ng daddy ko. Nilagay ko ang mga bala sa bulsa ko habang nanginginig ang mga kamay ko. Matapos yun ay takot at nanginginig ang buong katawan ko na sumiksik sa sulok habang unti-unting nasisira ng mga ito ang pinto. Sumampa ako sa handrails ng teres habang hawak ang baril hanggang sa tuluyang masira ang pinto at nakapasok na ang mga ito. Mom! Dad! Sorry po! Isang magandang umaga sa iyo at sa inyong mga tagapakinig, Madam Venus. Tawagin niyo na lang akong Sophie. Hindi ko tunay na pangalan. Isang dating sundalo. Nauna niyo na sigurong napakinggan ang kwento ng kaibigan kong si Estelle. Ngayon naman ay ang kwento ko ang isasalaysay ko sa inyo. Gaya ni Estelle ay isa rin akong bounty hunter. Nanunugis ng mga kriminal na may malaking halagang nakapatong sa kanilang ulo. Gaya ni Estelle, ako man ay may sariling kwento tungkol sa mga aswang. Nang gabing iyon, mahirap man paniwalaan, pero namatay ang buong pamilya ko na isang halimaw. Aswang, ayon sa isang kasambahay at houseboy na nakaligtas ng gabing iyon. Masakit man ay binaril ko ang pamilya ko at ako mismo ang tumapos ng tuluyan sa kanilang buhay para hindi na makapaminsala pa ng iba. Nagkaroon ng investigasyon at napaghinalaan akong suspect sa initial investigation. Ayaw paniwalaan ng korte ang totoo. Sa bagay, sa modernong panahon ngayon, sinong siraulo ang maniniwala na may aswang, lalo na dito sa Maynila? Mabuti na lang at may CCTV cameras kami sa mga common area sa bahay. Naabswelto ako, pero sa kabila noon ay umalis pa rin ako sa serbisyo. Ang buong akala ko ay wala nang masasakit pa sa pagkawala at pagkaubos ng pamilya ko. 2 linggo matapos yun, ay biglang nawala ang fiancé ko na si Caleb. Kasama si Kian, ang kapatid nito, at ang best friend ko. Hinanap namin siya. Ngunit bigo kaming mahanap ang lalaking mahal ko.
Hanggang sa lumipas ulit ang 2 linggo. Nabalitaan ko na lang na wala na rin si Caleb. Ang pangalan ng mga tao at lugar sa kwentong ito ay sinadya kong binago para sa proteksyon ng kanilang pagkakakilanlan dahil na rin sa sensitibong paksa ng liham ko. Sophie, malapit na. Eto na. Kian, pwede ba? Papagpahingahin mo naman ako. Hindi mo na ako tinigilan mula kanina. Sorry na. Namiss lang kita eh. 2 weeks ka rin nasa misyon. Ikaw, hindi mo ba ako namiss? Na-miss, syempre. Soph, pakasal na kaya tayo. Total naman, nasa tamang edad na tayo. High school pa lang kilala na natin ang isa't isa. May nangyayari naman sa atin. Ituloy na natin. Sira ka ba? Wala naman tayong relasyon eh. Anong wala? Ano tong ginagawa natin? We just need each other, Kian. Binibigay ang pangangailangan ng isa't isa. Yun lang. Hindi mo ako mahal. We're best friends with benefits. Hanggang doon lang tayo, di ba? Usapan na natin yan. Si Kuya pa rin ba hanggang ngayon? Don't be silly. Matagal nang patay si Caleb. Tapos na yon. Hindi dahil sa kanya. Hindi lang ako ready for commitment. Pero wag ka mag-alala. Hanggang gusto mo ako nandito sa tabi mo, hindi ako mawawala. Stop overthinking, okay? Kung buntisin na lang kaya kita. Total alam ko naman kung kailan ka safe at hindi. Para wala ka nang kawala sa akin. Loko. Sige, subukan mo lang. Nabanggit ko na si Kian, di ba? Ang kapatid ni Caleb at best friend ko. Isang pulis at isa sa nakakaalam ng trabaho ko. 2 taon mula ng pagkamatay ng kapatid niya. Isang gabi ay nag-inuman kami at nang malasing ay nakalimot. Kinalikan niya ako at tumugon ako. Hanggang sa nauwi ang lahat sa loob ng aking silid. Pareho kaming walang relasyon sa iba. Wala rin kaming formal na relasyon sa isa't isa. Pero pinupunan namin ang pisikal na pangangailangan ng bawat isa. Masaya ako sa piling ni Kian. Bukod sa mabait at gentleman, tall, dark and handsome, matikas at malaki ang pangangatawan nito. Ako nang magbubukas. Magbihis ka na. Bumaba ng kama si Kian at nagbihis saka lumabas ng kwarto. Maya-maya ay narinig kong bumukas ang pinto at nagsalita ito. Napangiti ako nang marinig ang pamilyar na boses. Oh, sir. Kumusta? Long time no see ah. Ayos lang. Eto, tumatanda na. Si Sophie, nariyan ba? Opo, nasa kwarto. What do you have for me now, sir? Real name, Luisito Mendez alias Madam A. Ang leader ng sindikato. Graduate ng medicine pero walang lisensya dahil hindi pumasa sa board. Age, unknown. Case, kidnapping, murder, drug trafficking, and human trafficking. Pinapatay nila ang mga kinidnap nila at inaalisan ng internal organs at dugo. Reward money, 12 million pesos. Wow! Ang bigat ha? Pero asan ang picture? Tsaka bakit ganito ang cartographic sketch nito? Walang mukha. Nakapatong sa ulang hoodie at nakasuot pa ng cap. Naka-face mask at mata lang ang nakikita. Paano ko mahuhuli to? That's the catch. Wala pang nakakita sa mukha nitong si Madam A. Ayon sa mga kumanta na tauhan niyang nahuli ng mga pulis. Kahit kailan daw ay hindi nagpapakita ito ng mukha. Kahit kanino. Kahit sa kanila. O ano, kukunin mo to? Oo naman. 12 million din to eh. Pero paano ko malalaman kung sino si Madam A? Tsak din na may mga alipores yan sa paligid kung saan siya nagtatago. Una,
May tattoo sa bandang ibaba ng batok na letter A ang mga tauhan niya. Pangalawa, palaging may gold coin na hawak si Madam A. At ayon sa mga tao niya, mahilig daw yun mag-toss coin, lalo kapag magulo ang isip nito. Huling namataan sa Cavite pero kanina ayon sa ibang informant, nakalis na doon. Ang hinala nila, baka nagpunta ng Zambales, baka umuwi sa kanila. Okay, sige. Ako nang bahala dito. Sasamahan kita. Makalipas ang 1 linggo, tumulak kaming dalawa ni Kian papuntang Zambales, kung saan naabutan namin doon si Kuya Randy. Ayon sa report na nakalap ko, ang lugar na iyon daw ay ang kinalakihan ni Lucita. Para maitago ang aming totoong pakay, umupa kami ng pwesto at kunwaring nagtayo ng tindahan ng cellphone. At sa tapat namin ay may isang kainan na dinadagsa ng mga tao. Ang lola natis papaitan. Isang kainan na ang specialty ay ang papaitan at iba pang pagkaing Pinoy. Lagi maraming tao dyan sa kainan na yan. Eh ma'am, masarap po kasi. Lalo na yung papaitan nila. Talaga? Hindi ko masyadong bet yun eh. Masarap ma'am. Saka pati yung mga iba pang tinda nilang pagkain. Masarap. Ano, Kian? Gusto mo dyan na lang tayo kumain mamaya? Sige ba? Alam mo namang hindi ako maselan sa pagkain. Sino nga palang may-ari ng kainan na yan? Yan po maglola dyan. Okay, sige. Ako nang bibili mamaya. Kakaibiganin ko, baka sakaling may madampot akong impormasyon. Nakapagtanong-tanong ka na ba? Opo. Sinubukan kong magtanong kung may kilala silang Luisita Mendez. Pero wala daw sa pagkakaalam nila. Mali. Hindi ko pala dapat tinanggap to. Para tayo naghahanap ng isang pirasong karayom sa ilalim ng dagat? Nandito na to. Kaya tapusin mo na. Kaya nga sumama na ako para may katulong ka sa paghahanap eh. Nang tanghaling iyon ay ako naman ang kumilos at tumawid sa katapat namin na kainan. Paglapit ko pa lang ay ngumiti na sa akin ang isang babae at ang katabi nitong matandang babae. Magandang tanghali po. Pabili po ako ng isang pakbet, isang order ng lechon paksiw, isang menudo at 5 kanin. Balot o kain? Balot po. Ay, ikaw yung babae dyan sa bagong bukas na bilihan ng cellphone, di ba? Opo. Mukha ngayon ko lang kayo nakita dito sa bayan namin. Opo. Bagong lipat lang po kami. Kasama mo ba yung 2 lalaki? Oo. Ang pogi naman ng isang matangkad at kayo manggi. Pogi ba? Alam ko, boyfriend ko siya eh. Ay, sorry. So, papaitan. Bili ka ng papaitan. Oh, love. Papaitan ba? Nakita ko ang gulat sa mukha ni Kian nang tawagin itong love. Sa totoo lang, Madam Venus, hindi ko rin maintindihan kung bakit sinabi ko yun. Basta ang alam ko, medyo naalarma ako nang magpakita ng interes ang babaeng kausap ko kay Kian. Siguro nga ay madamot ako at unfair. Ayoko at takot ako na pumasok sa formal na relasyon pero natatakot din akong mawala siya at makuha ng iba. Samantala naningkit naman ang mata ko nang umisi si Kian. Alam kong kinilig ito at nagustuhan ang sinabi ko. Kaya hindi ako nakapalag nang humawak siya sa bewang ko. Yes, love. Gusto ko ng papaitan. Ano ka palang pangalan niyo? Ako po si Sophie. Ito naman po si Kian. Ay, kinagagalak ko kayong makilala. At sana ay magustuhan nyo dito sa bayan namin. Ako naman si Natividad, pero lola natin ang tawag nila sa akin dito. At ito naman ang apo ko na si Carmen. Hello po. Nice to meet you po. Love, una na ako dun sa shop. Okay, sige. Tuwing tanghalian ay sinasadya namin na doon kumain, pagkatapos ay palagi kaming nakikipagkwentuhan sa mga ito. Ay, Lola, siya nga po pala. Bigla ko itong naalala kagabi eh. May naging kaibigan po ako dati. Bata pa ako noon. Naalala ko na taga rito sa lugar niyo.
Naalala ko na minsan binanggit niya sa akin tong pangalan ng probinsya na to. Mendez ang apelyido nun eh. Mendez... ano nga ulit ang pangalan? Yun, Lucita. Lucita Mendez. May kakilala po kayo na ganun ang pangalan? Lucita Mendez. Ay, teka. May kilala akong Lucita Mendez, yung apo ng kapitbahay namin. Talaga po? Saan banda dito? Naroon sa loob ng baryo. Sa kabilang kalye mula sa bahay namin. Ganun po ba? Pwede kaya naming puntahan? Close na close po kasi kami ng classmate ko na yun dati. Mula po nang graduate kami ng elementary, nawalan na kami ng balita sa isa't isa. Mukhang malabo na kayo magkausap. Bakit naman po? Ang lahat kasi ng nakatira sa bahay na yun ay pinaslang. 6 na taon nang nakakalipas. As in, pinatay? Sino pong pumatay sa kanila? Aswang. Sinalakay ng aswang ang buong pamilya nila at pinatay. May mga kamag-anak ba sila na nasa ibang probinsya? Yung iba ay nasa ibang bansa. Pero bihirang-bihira nang umuwi dyan. Para nangang haunted house na yung bahay nila. Si Lucita po. Kasamang namatay si Lucita Mendez nung gabing patayin ang buong pamilya ng aswang. Sandali ho. Ibig niyong sabihin, patay na si Lucita Mendez 6 years ago pa? Kinagabihan sa hotel, mula nang banggitin ni Lola Nati ang tungkol sa aswang, ay naging tahimik na ako. Ilang taon na ang nakalipas mula ng malagim na gabing iyon, pero hanggang ngayon ay malinaw pa rin sa isip ko ang itsura ng buong pamilya ko na naging aswang. Maya-maya ay narinig ko na lang na bumukas ang pinto ng banyo at nilapitan ako ni Kian. Pinihit ako nito paharap, pagkatapos ay ngumiti at niyakap ako. Iniisip mo na naman yon. Halika nga dito. Yayakapin ko lang itong baby ko. Ikaw talagang galing mong mang-distract. Ayoko lang makita kang ganyan. Malungkot at tulala. Okay lang ako. Bukas puntahan natin yung bahay ng mga Mendez. Doon kila Lola Nati. Kailangan nating malaman ng totoo. Dahil mukhang itong si Madam A ay hindi naman Lucita Mendez ang totoong pangalan. Kung ganun, ibig sabihin ay kilala ni Madam A ng personal itong mga Mendez. Tumatakbo ang mga araw. Kailangan na natin siyang mahanap. Magmanman tayo ng maigi sa bahay ng mga Mendez. Baka isa sa kamag-anak nilang gumagamit ng pangalan niya at ang totoong Madam A. Sige, kung yan ang gusto mo. Pero please, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, okay? Okay. Kian? Salamat. Maraming salamat sa lahat. Mula noong mawala sila Mami, hanggang sa mawala pati si Caleb, hindi ka umalis sa tabi ko. Siguro kung wala ka, baka kung ano nang ginawa ko sa sarili ko. Alam mo naman na malakas ka sa akin eh. Sa sobrang lakas mo nga, handa na akong pakasalan ka. Anumang oras. Yan ka na naman sa kasal eh. Kunwari ka pa na ayaw mo pero nagsiselos ka naman dun sa apo ni Lola natin. Tapos sabi mo pa, boyfriend mo ko. Love pang tawag mo sa akin. Ayoko lang makompromise yung mission natin. Compromise ka dyan. Ang sabihin mo, nagsiselos ka. Hindi Hindi kung hindi. Ano ka ba? Ibaba mo nga ako. Mula bukas bumilang ka hanggang sa araw ng susunod na period mo. Kapag na-delay ka ng ilang araw, mag-pregnancy test ka na. Kian, isa. Huwag kang magbiro ng ganyan ha. At sino nagsabi nagbibiro ako? Para kapag nabuntis ka, mapipilitan kang pakasalan ako. Oh my God! Pinipikot mo ako. Yes, ma'am. Kinabukasan ng umaga ay nagtungo kami sa sinasabing bahay ng mga Mendez. Tama si Lola Nati. Mas liblib pa yun sa inaasahan. Pagdating naman doon ay maganda at maayos ang mga kabahayan. Isang maliit na pamayanan sa gitna ng kagubatan. Wow! Ang ganda naman dito.
Ang cute naman itong lugar na to. At itong malaking bahay na siguro ang sinasabi ni Lola Nati na bahay ng mga Mendez. Sa tingin ko, mas mababantayan nating maigi kung umupa tayo ng bahay dito. Oo nga, hindi natin alam. Baka nariyan lang yun sa loob. Mas makakapagbantay tayo. Sophie? Oh, Carmen, ikaw pala. Anong ginagawa niyo dito? Ha? Naghahanap kasi kami ng bahay na mauupahan. Sa ngayon kasi sa condotel dun sa kabilang bayan pa rin kami tumutuloy. Alam mo na, para makatipid. Sakto pala. May kakilala ako. Diyan lang sa malapit. Pinapaupahan nila yung bahay kasi nasa abroad na yung mga may-ari. Talaga? Pwede mo ba kami samahan? Oo, sige. Alika, sumunod kayo sa akin. Maganda ang bahay. Medyo may kaliitan pero sapat na para sa aming tatlo nila Kuya Randy. 3 ang kwarto, 1 sa baba at 2 sa taas. May mga gamit na rin doon na iniwan ng may-ari ng bahay, kaya hindi na rin kailangan gumastos ng pambili sa mga kagamitan. May signal naman doon ng phone at internet, kaya kahit na liblib ang lugar, walang problema sa komunikasyon. Kapag may kailangan kayo, sabihin niyo lang sa akin o kay Lola. Okay. Salamat ulit ha, Carmen. Nang maiwan kaming dalawa ni Kian, ay naglakad-lakad pa muna kami sa paligid hanggang sa makarating kami sa isang malawak na bukirin. Maganda at maaliwalas sa paningin ang kulay berdeng mga dahon ng palay. Napangiti ako nang umakbay si Kian sa akin at hinalikan ako sa sentido. Presko at malamig ang hangin, kaya hindi ako nag-atubiling yumakap dito. Sa susunod, magbabakasyon tayo. Kapag nakuha na natin ang bounty na 12 million. Sophie, Hmm? pagkatapos itong mission mo, pwede bang huminto ka na sa pagiging bounty hunter mo? Naikwento sa akin ni Kuya Randy kanina na hindi natatanggap ng assignment si Estelle. Magre-retire na siya at magpapakasal na sila ni Ethan. Sana tayo rin. Sorry. Palagi na lang kitang pinaghihintay. Okay lang. Basta alam ko na sa dulo, darating ka pa rin. Kung natatakot kang mag-commit dahil sa nangyari kay Kuya, then I'm different. Hindi ako mawawala sa iyo, Sophie. Nakalimutan mo na ba? Nangako ako sa iyo na hindi kita iiwan. Hindi ka nag-iisa. Hindi ko hahayaan na mag-isa ka. Mahal kita, Sophie. Mahal na mahal kita. Thank you, Kian. Thank you. Bigyan mo pa ako ng sapat na panahon. Kaunti na lang. Makakarating din ako sa dulo. Huwag ka magmadali. Naghihintay lang naman ako. Halos sabay kaming napalingon nang marinig ang kaluskos na iyon mula sa isang halamanan. Lumibot sa paligid ang tingin namin hanggang sa mapukunot noo ako nang makita ang isang pares ng mata na nakatingin sa amin. Kian, may tao dun sa likod ng mga halaman. Sabay kaming bumunot ng baril ni Kian at tumakbo palapit sa pinagtataguan ng taong nakatingin sa amin. Ngunit mabilis itong nakatakbo palayo at hindi namin alam kung saan sumuot. Nawala. Halika na. Bumalik na tayo sa bayan. Nang gabing iyon, matapos namin isara ang cellphone shop, ay umuwi lang kami sa hotel na tinutuluyan namin para mag-check out at kinuha ang mga gamit saka umuwi sa nirentahang bahay. Ma'am Sophie, nakakatakot naman dito. Baka mamaya may aswang din dito. Din? Bakit? Nakakita ka na ng aswang? Opo, sa malapitan pa. Doon sa uling assignment namin ni Ma'am Estelle, naging aswang yung isang asawa ng manyakis na si Honorio Season. Yung nagkiklaim na anak daw siya ni Lord? Opo, siya nga. Ang galing nga ma'am ni Ma'am Estelle. Kuya, pasok na natin itong mga gamit sa loob. Sophie, gutom ka na ba? Medyo. Papasok na kami sa loob ng bahay at sinarado ko na rin ang gate ng garahe nang may maamoy akong malansa.
Agad akong nagtakip ng ilong sabay lingon sa labas at hinanap ang pinanggalingan ng mabaho at nakakasukang amoy na iyon. Baho! Naamoy niyo ba yun? Oo. Amoy bulok na bangkay. Nakakadiri naman yun. Pumasok na tayo sa loob ng bahay. Baka sumakit pang tiyan mo, Sophie, at mawalan ka ng ganang kumain. Sinunod ko ang sinabi ni Kian. Nagsarado kami ng mga bintana at kurtina at pinto para hindi pumasok ang amoy na yon sa loob ng bahay. Habang nasa taas at inaayos ang mga armas kong dala, gaya ng shotgun, 2.45 kalibre na baril at military knife, si Kian naman ay naghahanda ng mesa para sa hapunan namin. Binuksan ko ang laptop at muling nag-search ng mga impormasyon tungkol kay Lucita Mendez, lalo na ang picture nito. Pero bigo pa rin ako. Sophie, tara na. Kumain na tayo. Nakahanda na sa baba. Sige, susunod na ako. Ano yun? Ibon? Tumingin ako sa mga braso ko nang maramdaman ang pangangalisag ng mga balahibo ko. Dali kong kinuha ang shotgun at kinasayon. Dahil doon ay naalarma si Kian. Alam na alam ko ang ganoong pakiramdam. Kailanman ay hindi ko makakalimutan ang unang beses na kinilabutan ako ng ganoon katindi. Iyon ay ang gabing nasaksihan ko na naging aswang ang buong pamilya ko. May aswang sa bubong. Sophie, sandali lang. Diretso akong bumaba mula sa second floor ng bahay at naabutan ko si Kuya Randy na kasasarado lang ng pinto habang bakas ang takot sa mukha. Napansin ko rin ang mga asin at bawang na nasa bintana. May aswang ano po? Sabi na eh. Alam ko na kapag ganito kaliblig na lugar eh. Mabuti na lang. Naniguro ako. At nakabili agad ako ng maraming asin at bawang sa palengke kanina. Aswang nga! Huwag ka nang lumabas. Hindi na makakalapit yan. Nanginginig ang mga kamay ko. Hindi sa takot, kung hindi sa galit. Dahil ganun na ganun ang tunog ng narinig kong angil mula sa pamilya ko nang maging aswang ang mga ito. Gusto kong sumugod at barilin ng aswang na iyon, pero pinigilan ko ang sarili ko at hindi nagpadalos-dalos dahil baka sa huli ay mapahamak ako. Umalis na siya. Nang araw na iyon na habang si Kuya Randy ang nagbabantay sa kunwarian naming cellphone shop, kami naman ni Kian ay nag-ikot-ikot sa bayan. Nagtanong-tanong, baka sakaling may nakakakilala o nakakapansin sa isang taong laging nakahudi. Naisip din namin na pumunta sa mga katabing bayan at nagbaka sakaling makita doon ang hinahanap namin. Ano ma'am? Wala pa rin? Wala. Dito. Wala rin po. Halos lang yan ang taong dumadaan. Tiningnan ko. Mga taong may tattoo na letter A sa batok. Wala ka napapansin? Wala rin sir eh. Maya-maya ay napalingon kami ng pagkaguluhan ng mga bagong dating na customer ang bagong labas na papaitan ni Lola Nati. Maya-maya ay tumingin ako sa kaldero ng ulam nang makarating sa pang-amoy ko iyon. Kian, di ba halos ganyan din yung mabahong na amoy natin nung nakaraang gabi? Mas mabagong version lang to. Oo nga no. Ibang klase naman yun. Parang double dead na yung karne na ginamit doon. Hindi lang double dead. Amoy bangkay ng tao. Sigurado ka? Pulis ako. Alam ko ang amoy ng naaagnas na bangkay. Oo nga no. Tapos di ba may aswang na umaaligid sa bahay kagabi? Aswang ba ikaw? Sabay-sabay kaming napalingon at nakita namin ang gulat sa mukha ni Lola Nati. Lumapit ito sa mesa namin at naupo sa isang bakanting silya. Nakita namin ang pag-aalala sa mukha nito na may bahid ng takot. Lola natin,
Bakit po? Ano ang nakita nyo na itsura ng aswang? Hindi ko namin nakita. Narinig lang namin. Pero kahit hindi ko nakita, alam ko na aswang yun. Minsan sa buhay ko, may nakalaban na ako mga aswang. Ibang kilabot na hatid nila at ganun eksaktong naramdaman ko ng gabing yon. Pero ang narinig namin, parang may pakpak. Wakwak ang tawag sa kanila. Wakwak? Naalala ba ninyo ang kwento ko tungkol sa pagkamatay ng pamilya Mendez? Hindi ba't sinabi ko sa inyo na aswang ang pumatay sa kanila? Nang gabing yon ay napatay ng taong bayan ang aswang. Mula noon ay tahimik na itong lugar namin. Malaya at walang takot kaming nakakalabas sa gabi na hindi inaalala ang kaligtasan namin. Pero nitong mga nakaraang linggo bago kayo dumating dito, may napabalitang 3 taong nawawala. 2 sa kanila ay mga dayo at ang isa ay taga rito. At nung isang gabi lang, nakita ang bangkay nila sa gubat. Wala nang lamang loob at naaagnas ang bangkay nila. Ang masangsang na amoy na yon na naamoy nyo ng gabing yon ay malamang nilulutong laman loob ng tao. Sigurado po kayo? Ay, hindi ako pwedeng magkamali. Kaya mag-iingat kayo lalo na sa gabi. Magsabit kayo ng mga bawang sa pinto at bintana. Maglagay din kayo ng mga asin sa paligid nang sa ganon hindi makalapit o makapasok ang aswang sa bahay nyo. Tatandaan ko namin yun. Ay, mamaya, Randy. Pumunta ka sa bahay at may ibibigay ako sa iyong kamangyan. Didikdikin mo yon kasama ng kahoy ng sinukuan. Pagkatapos ay gawin mong insenso. Ituturo ko rin sa iyo kung paano. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, sindihan mo yon at ilagay sa paligid sa labas ng bahay. Opo. Mainam na yung nag-iinga at bago pa may mapahamak. Pero Lola Nati, saan nagtatago ang mga aswang? Kalimitan sa mga masusukal na parte ng kagubatan o kaya naman ay narito lang sa paligid natin. Nakikihalubilo na parang mga ordinaryong tao. At kung may marinig kayong lumilipad, tiyak na wakwak ang aswang na yon. Isang klase ng aswang na buo ang katawan na may pakpak at nakalilipad na parang manananggal. Mabagsik sila, kaya mag-iingat kayo. Kahit na fake na tindahan ng shop namin, legit pa rin naman ang mga phone na tinda namin. Sa katunayan ay may ilan na rin kaming nabenta mula nang magbukas kami. Gaya kanina, may bumili ng pinakamahal na phone na tinda namin at binayaran yun ng cash. Medyo natagalan lang dahil ang tagal bago nakapagdesisyon ng customer kaya inabutan tuloy kami ng gabi sa daan. Ayos din tong kunwarian nating siya pa, no? Biruin mo, kumita tayo ng kulang 80,000 pesos, isang unit ng punla. Kapag nag-retire kami, kuya, alam mo nang papasukin mong negosyo. Malaki na rin naman yata ang naipon mo. Opo, ma'am. Pero pinaglalaanan ako ng pera ko. Saan naman? Hanapin ko yung pumatay sa kapatid ko. Pinangako ko sa kanya at sa mga magulang namin na bibigyan ko siya ng katarungan. Pero ma'am, bahala ka na bang mag-retire gaya ni Ma'am Este? Pinag-iisipan ko pa. Ito kasing si Kian eh. Ang gusto ko lang naman ay mailayo na sa gulo si Sophie. Mula nang mamatay ang pamilya niya hanggang kay kuya, napunta na siya sa ganitong trabaho. Magpapakasal na kami. Basta pumayag siya. Uy, naks naman! Mukhang seryoso ka talaga kay Ma'am. Naman! Ano yun? Sandali! Titingnan ko! Akmang bubuksan ni Kian ang pinto ng sasakyan nang bigla ko siyang hawakan at pigilan sa braso. Kasunod ng pagkapang ng kilabot mula sa likod ko hanggang sa batok. Sabay kaming 3 na tumingala at narinig ang isang nakakatakot na angil mula sa taas. Halos sabay kaming naglabas ng baril at patuloy na nakiramdam. Maya-maya
ay narinig namin itong naglakad sa bubong ng sasakyan. Hanggang sa may biglang tumalon sa ibabaw ng hood ng kotse. Nang hilakbot kami at nanlaki ang mga mata namin matapos makita ang tila isang taong paniki. Patulis ang mga tenga nito at nanlilisik ang mga mata. Mahahaba ang kuko sa kamay at paa, maging ang mga pangil nito. Malaki ang mga pakpak gaya ng sa paniki at mahaba ang kulay puti nitong buhok. Ah! Aswang! Mabilis na tinapakan ni Kian ang accelerator at pinasibad ang sasakyan, kaya biglang lumipad ang aswang. Ang buong akala namin ay umalis na ito, pero bigla na lang may lumagabog na sunod-sunod sa bubong ng kotse. Kian! Nasa bubong siya! Sinusundan niya tayo! Kian! Ganun na lang ang gulat namin nang biglang sumulpot ang kamay nito sa driver's side at basagin nito ang salamin. Pagkatapos ay hinablot sa damit si Kian at pilit na hinihila palabas. Ah! Demonyo ka! Bitiwan mo ko! Ah! Binuksan ni Randy ang bintana nito at binaril ang aswang, pero hindi ito masyadong natinag at hindi talaga binitawan si Kian. Patuloy nitong sinubukan na hilahin ito palabas ng kotse. Mabuti na lang at naka-seatbelt ito, kaya hindi basta nakuha ng aswang. Nagmadali akong tanggalin ang seatbelt ko at walang pag-aatubili na lumapit, sabay punot ng military knife sa holster, saka agad na sinaksak ang braso nito. Walang takot na sinunggaban ko ang braso nitong nakahawak kay Kian at hinila ko iyon, saka pinaputukan ito sa dibdib ng sunod-sunod. Hayop ka! Hindi ako natatakot sa demonyong katulad mo! Dahil sa sunod-sunod na pagtama ng bala nito, ay nabitiwan ito sa wakas si Kian. Nang sumilip ako sa bintana, ay nakita ko ang aswang na hirap lumipad palayo. Ihinto mo! Hindi pa siya nakakalayo! Sinunod ni Kian ang sinabi ko at hininto ang kotse. Bumaba kaming tatlo at hinabol ang aswang na parang ibon na dumapo sa malaking sanga ng isang puno. Bigla itong lumingon sa amin nang magpaputok kami at barilin ito. Nang lumipad palayo ang aswang, ay tumakbo ako at pilit iyong hinabol, pero pinigilan na ako ni Kian. Maya-maya, saka ko lang napansin na nanginginig ang mga kamay ko at lumuluha na pala ako. Hanggang sa hindi ko napigilan ang sarili ko at napaiyak ako, saka yumakap ng mahigpit kay Kian. Doon ko lang napagtanto na hindi ako natakot kailanman sa mga aswang dahil mas takot akong mawala si Kian sa buhay ko. Tama na! Nakaalis na siya! Wala na ang aswang. Halika na. Umuwi na tayo. Nasaktan ka ba? Nasugatan ka? Hindi. Wala akong sugat. Safe ako. Tahan na. Maaga pa lang ay nagising na ako dahil sa maingay na huni ng mga ibon. Nang lumingon ako sa tabi ko, nakita ko si Kian na mahimbing pa ring natutulog. Pumihit ako paharap sa kanya at yumakap. Doon siya nagising at niyakap ako pabalik. Good morning, love. Good morning. Kumusta ang tulog mo? Okay naman. Sana pala palaging magpakita yung aswang na yon para palagi ang tingin sa akin. Bah, mula pa makauwi tayo hanggang sa makatulog ka. Wala kang ibang ginawa kundi yan, yumakap sa akin. Sige ka. Baka mamaya maniwala at umasa ako na mahal mo na ako. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre gusto. Ikaw lang itong hinihintay ko eh. Natakot lang ako na may mangyaring masama sa'yo. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ako mawawala gaya ng nangyari kay Kuya. Ma'am, Kuya Randy, bakit po? nakanda na po ang almusal at sumagot na po pala si Sir Primo. Sige po, susunod lang kami. Halika na, bangon na tayo. Si Kuya Randy, iisa pa sana ako eh. Tumikil ka nga. Bangon na, bilis na. Maliligo na ako. Sabay na lang tayo. Ako, ang kulit. Matapos namin maligo ni Kian at nagbihis,
ay sabay na kaming bumaba. Pagdating doon ay naabutan namin na kumakain na si Kuya Randy. Kaya na, ma'am. Nauna na ako. Mukhang may sarili kayong bakang-baka ni Sir. Ito kasi ang kulit. Pasensya ka na kuya ha. Sorry Kuya Ranz, naingay ba? Hirap magpigil eh. Ano sabi ni Sir Primo? May nahanap daw siyang death certificate na Lucita Mendez ang pangalan. May mga nakita din daw siyang death records ng iba pang mga Mendez na may parehong address gaya ng nakalagay kay Lucita. Tama ang pangalan ng baryo. Sakto yung address. Tamang hinala natin. Hindi totoong Lucita Mendez ang pangalan ni Madam A. Ay, paano natin siya mahanap ngayon? Huwag kang mag-alala. Makikita natin siya. Isipin mo na lang, kahit na nalaman natin na patay na ang totoong Lucita Mendez, tiyak na tayo na narito lang sa paligid si Madam A. Tama ka. Safe na sigurong kumatok tayo sa bahay nila at magtanong sa caretaker. Sige, pagkakain ay pupuntahan ko. This time, magpapakilala na talaga akong pulis para hindi tayo itaboy. Samahan na kita. Kuya Randy, ikaw muna magbukas ng shop at magmanman doon. Sige po. Matapos kumatok sa bahay ng mga Mendez kaninang umaga, ay pumunta kami sa pwesto na bigo. Walang nagbukas sa amin ng pinto na para bang walang tao doon. Ang sabi ng ilan naming kapitbahay ay hindi pa raw bumabalik doon ang caretaker at bihira na rin daw pumunta ang mga ito. Kaya naman pumunta na lang kami sa shop at naglakad-lakad sa bayan. Muling nagbabaka sakali na may makita kaming makapagtuturo sa amin kay Madam A. Paano ngayon yan? Hindi ko alam. Kanina nga naisip ko na lang na ibalik yung assignment kay Sir Primo. Kaso sayang naman ang effort natin. Mahigit 1 linggo na tayo dito. Huwag kang mawalan ng pag-asa. May makikita din tayong lead. Sophie, Kian, eto ng order nyo. Salamat. Habang nakikipagkwentuhan sa amin si Carmen, napakunot noo ako nang makuha ng isang lalaking nakapila sa counter ang atensyon ko matapos tumalikod at makita ang batok nito. Napatulala ako at dahan-dahang tumayo nang makita ang tattoo nito. Isang malaking letter A. Eksakto gaya sa mga natanggap naming impormasyon. Dahil doon ay bigla kong hinablot sa mangga si Kian. Kian, tingnan mo. Maging si Kian ay napatayo matapos kong ituro ang lalaki. Hindi kami nagpahalata at nilapitan namin ito. Ngunit bago pa man namin mahawakan ang lalaki, pasimple itong tumingin sa amin. Saka biglang tumakbo ng mabilis na para bang kilala kami nito. Dahil doon ay nagmamadali naming hinabol ito. Kilala niya tayo, Kian. Tsak tauhan ni Madam A yan. Habulin mo lang siya. Tapos iikot ako sa kabila at sasalubungin ko siya. Sige! Kian! Sa kabila ng pinaputok kong warning shot ay hindi pa rin ito huminto. Gusto ko nang barilin ito pero nag-aalangan ako dahil maraming sibilyan na pwedeng madamay. Dahil doon ay binilisan ko ang takbo hanggang sa nabawasan ng mga tao sa paligid. Doon ako huminto at mabilis na inasinta ito sa balikat. Bumagsak ang lalaki sa sahig pero nang makalapit ako, bigla itong tumayo at nagtangka akong sipain. Mabilis akong nakailag pagkatapos ay umikot sabay sipa ng malakas sa dibdib nito. Tumalsik ang lalaki at bumalandra sa bangketa. Nang maglabas ito ng baril at takmang papuputokan ako, lumabas mula sa pinagtataguan si Kian. Sinipa nito ang kamay ng lalaki. Agad itong nakaatras at sumugod kay Kian at nagpalitan ng suntok ang dalawa hanggang sa masuntok nito sa sikmura ang lalaki at sinuntok pa ulit ni Kian sa muka. Nang mabitawan nito ang baril ay saka pinilipit ni Kian ang braso nito sa likod at pinadapa sa lupa kaya nagpumiklas ang lalaki. Nasaan si Madam A? Ha? Nasaan? Magsalita ka na! Kung ayaw mong mamatay, mabulok sa kulungan! Ngunit magsasalita pa lang ito nang biglang may umalingaw-ngaw na putok ng baril. Napaatras kami nang tinamaan ng lalaki sa ulo
at nagtalsika ng dugo. Nang tumingon ako sa paligid, nakita ko na nakatago sa mga halaman ang ilang kalalakihan. Mga tauhan ni Madam A! Sophie, tago, bilis! Nang paulanan kami ng bala ay agad kaming tumakbo at nagtago sa likod ng mga nakatayong drum sa gilid ng daan. Pagkatapos ay nakipagsabayan kami ng putok sa mga kalaban. Inasinta ko ang mga ito at sa bawat kalabit ko ng gatilyo ay isa-isang bumagsak ang mga ito. Hanggang sa ilang sandali pa ang lumipas at naubos ang mga lalaking tumambang sa amin. Doon lang kami lumabas mula sa pinagtataguan namin. Ang akala namin ay tapos na ang lahat hanggang sa isa na namang putok ng baril ang umalingaw-ngaw. Meron pa! Saan galing? Oh! Madam A? Natigilan ako matapos biglang halos dumapa sa semento nang makita ko sa likod ng talahiban ay naroon ang isang tao. Nakatago sa oversized hoodie na nakapatong sa ulo nitong may suot na cap at nakatago sa likod ng face mask ang mukha. Tanging mata lang ang kita. Mabilis akong tumakbo at hinabol ito nang biglang sumuot sa loob ng matataas na mga damo. Sophie, sandali lang! Hindi ko pinakinggan si Kian at sumuot din ako sa matataas na damo sa kahinabol si Madam A. Hanggang sa lumusot kami sa loob ng kakahuyan. Nang maabutan ko siya doon ko lang napagtanto na mas maliit ito sa akin. Tumigil ka! Tigil, sabi eh! Uminto ito pero agad akong pinaputukan ng baril. Nakaiwas ako pero mabilis akong nakalapit at sinipa ko ng malakas si Madam A. Tumama ang paa ko sa likod nito sa bandang kaliwang balikat at halos sumubsob ito sa lupa. Agad ko siyang nilapitan at hinawakan sa jacket sabay suntok sa mukha nito. Hayop ka! Pinahirapan mo ako sa paghahanap sa'yo! Nang aalisin ko na dapat ang takip nito sa mukha ay bigla ako nitong sinuntok sa sikmura ng malakas sabay takbo paalis. Susundan ko pa dapat siya pero napatakbo ako at nagtago sa likod ng puno nang may dumating na dalawang lalaki at pinagbabaril ako. Nakaganti ako at tinamaan ng bala ang dalawa at bumulagta sila sa lupa hanggang sa tuluyan ng nakaalis si Madam A. Malalim na ang gabi. Tulog na si Kuya Randy sa kwarto niya. Kami naman ni Kian ay parehong busy sa ginagawa sa aming mga laptop. Ako sa pagre-report kay Sir Primo, si Kian naman sa presinto niya. Parehong tungkol kay Madam A ang laman ng mga report namin. Love, nararamdaman ko, malapit nang matapos to. Malapit na nating mahuli yung Madam A na yan. Sana nga. Pero hindi ko akalain na maliit na babae lang yung Madam A na yun. Ang inaasahan ko matangkad at malaking pangatawan niya. Parang kaya ko nga siyang ihagis eh. Sa susunod, magdoble ingat ka. Baliwala yung 4th degree black belt mo sa taekwondo kapag binaril ka. Mabilis naman akong umiwas eh. Pero sandali lang, may napansin ako. Ano yan? Bakit love ang tawag mo sa akin, ha? Sino bang nagpasimuno nun dahil sa selos? Palabas lang naman yun eh. Kahit na. Sweet naman pakinggan, kaya totohanin na natin. Sasagot dapat ako, pero biglang napunta sa labas ng bahay ang atensyon ko nang maamoy namin ulit ang pamilyar na masangsang na amoy na iyon. Ayun na naman sila, yung mabahong papaitan. Amoy nabubulok na bangkay. Kung wala lang aswang at hindi delikadong lumabas ng ganitong oras, hinanap ko na kung saan galing yon. Baka may ginagawang kalokohan ang ibang nakatira dito. At laman ng taong niluluto nila. Kung tamang hinala mo na laman ng tao yun, hindi kaya mga aswang din ang nagluluto nun? Baho talaga. Ang mabuti pa, isarado na natin to, baka Natigilan kami nang marinig namin ang pamilyar na tunog ng pagaspas ng pakpak na yun, kasunod ng malakas na lagabog sa bubong. Alam namin ni Kian na nasa taas na naman ang aswang. Nandiyan na naman siya. lumayo tayo sa bintana. Isasara pa lang namin ang bintana nang bigla kaming umatras sa gulat.
Mula sa bubong ay biglang lumipad pababa ang aswang at huminto sa tapat ng mismong bintana namin. Hinila ako ni Kian palayo sa bintana at niyakap ng mahigpit. Mabilis naming hinawakan ang mga baril namin. Ngunit sa halip na magtangka itong lumapit, ay nanatili lang itong nakalutang sa hangin. Lumilipad at nakatingin sa akin. Kaya tinago ako ni Kian sa likod nito at tinutukan ng baril ang aswang. Lumayas ka dito, demonyo ka! Mabilis namang nakaiwas ang aswang sa pambabaril ni Kian, saka nagmadaling lumipad palayo. Naghatinginan kaming dalawa. Pareho kaming nalito sa inasal ng aswang. Ngunit kasabay nun ay dalangin ng pasasalamat dahil hindi ito nanggambala. Napalingon ako sa mga taong nagtatakbuhan papasok ng kakahuyan. Lumabas ako ng shop at tumanaw sa direksyon na pinupuntahan ng mga tao. Halos kasabay ko ay lumabas din ng kainan si Lola Nati at nakitanaw. Ano na naman kaya nangyari? Mukhang may natagpuan na namang bangkay. Kung hindi magkakagulo ang mga yan. Nakumpirma namin ang hinala namin nang dumating si Carmen. Palingon-lingon ito sa likod habang palapit sa amin at napapailing. May pinatay na naman ang aswang? Oo, 2 babae naman ngayon, magkaibigan. Magkahiwalay na natagpuan yung katawan. Mukhang nakatakbo pa yung isa bago nilapan ng aswang. Tagisan daw. Taga ron daw sa kabilang bayan eh. Dumayo lang dito dahil birthday ng isang kaibigan. Napalingon kami kay Lola Nati nang bumuntong hininga ito pagkatapos ay napailing. Bakas sa mukha nito ang lungkot. 2 buhay na naman ang nawala dahil sa mga angka ng demonyo na yan. Di ko alam kung saan nanggaling ang mga yan. Ang akala ko ay habang buhay na kaming madadahimik. Nga pala, Lola. Kagabi pinuntahan na naman kami ng aswang. Ay siya nga. Abuti hindi kayo nasaktan. Hindi naman po. May mga pangontra na sinabit si Kuya Randy sa bintana at pinto. Pati yung insenso sa labas ng bahay. Kaya po hindi makalapit yung aswang. Ang weird nga eh. Nakatingin lang yung aswang sa amin tapos umalis na. Ay, mabuti kung ganon. Panatilihin yung nakasabit ang mga bawang at huwag tatanggalin ang asin sa mga hamba ng bintana. Opo, Lola. Salamat po ulit sa pagtuturo niyo sa amin ng mga pangontra. Kung hindi, baka napasok na kami nung unang salakay pa lang niya. Hanggang sa napalingon kami ni Lola Nati sa kainan nang biglang dumagsa ang dating ng customer. Napunta naman kay Carmen ang tingin ko matapos kong makita ang pasa nito sa mukha. Hindi ko agad napansin yun dahil nakasuot ito ng baseball cap pagkatapos ay nakahoodie pa ito. Maging si Lola Nati ay napansin din ito at pinalo ito sa balikat. Aray, Lola naman, sakit! Ano bang masakit? Halos tinapik lang kita. Tsaka bakit ka ba naka-jacket ang init-init? Tsaka ano tong nasa ulo mo? Bago pa napigilan ni Carmen ang lola, ay naalis na nito ang suot na cap. Nagsalubong ang kilay ng matanda nang makita ang pasa nito. Bakas sa mukha ang labis na pag-aalala habang nakatitig sa apo. Pero ang ipinagtaka ko ay naging mailap ang mga mata ni Carmen at agad itong bumawi ng tingin mula sa akin. Tsaka ano yung nasa mukha mo? Saan galing yung pasa mo? May nanuntok ba sa'yo? Wala po. Na-aksidente lang po ako kagabi. Tumaob yung tricycle na sinakyan ko habang pauwi. Tumama sa bakal tong mukha ko. Eh kung bakit ba naman kasi gabing-gabi na lumalabas ka lagi? Abay, Carmen, baka akala mo hindi ko alam kung saan ka nagpupunta. Minsan may nakakita sa'yo na pumapasok ka dun sa gubat. Gubat? Bakit? Anong ginagawa mo doon? Ha? Eh, di ba sabi ko sa'yo may falls na maganda doon? Ay, Carmen, huwag ka nang bumalik sa gubat ha. Hindi mo ba alam na malapit daw doon nagkukuta ang aswang na pumapatay dito? Wala namang puto yung aswang. Sadali nga, papasok na ako. Marami ng customer. Ay! Kubarin mo yung jacket mo! Lintik na bata kay napakainit eh!
Sinunod naman ito ni Carmen. Sa paghubad nito ng jacket ay may narinig akong kalansing ng barya na tila nahulog mula doon kaya napatingin ako. Mabilis yung dinampot ni Carmen. Lalo akong nagtaka nang tumingin pa ito sa akin at muling umiilap ang mga mata bago pumasok sa loob ng kainan. Sa mga sumunod na araw ay hindi na kami nagbukas pa ng shop. Sa halip ay naging puspusan na ang paghahanap namin kay Madam A. Pinalikan ni Kuya Randy ang bayan, nagmasid sa mga tao at naghahanap. Baka sakaling may makita ulit kaming tao na may tato na letter A sa batok. Habang kami naman ni Kian ay naghahanap sa loob ng kakahuyan. Ngunit lumipas ang mga oras, bigo kaming umuwi ng bahay. Kuya Randy, anong balita? Wala eh. Wala akong nakita kahit isa na may tattoo sa batok. Nahirapan akong tingnan sa babae. Kasi madalas, mga nakalugay ang buhok eh. Eh kayo ma? May mga nakausap ako na residente na dun sa gubat nakatira. Wala rin silang kilala na nagmamatch sa description ni Madam A. May mga hindi pa kami napuntahan eh. Bukas babalikan namin. Pero magsasama na kami ng guide para hindi kami maligaw. Mas maganda siguro kung sumama na ako sa inyo. Para kung sakaling makita natin si Madam A, tatlo tayong lalaban sa mga aliporis niya. Mabuti pa nga. Nga pala, love. Anong gusto mong lutuin ko ngayong gabi? Sinigang na baboy. Okay. Sinigang na baboy itis para sa baby love ko. Ay sir, wala pala tayong yung pang-asim. Nakalimutan natin bumili. Di ba may tindahan dyan sa malapit? Bibili na lang ako. Ikaw nang lalabas? Samahan na kaya kita. Okay, sige. Mula nang dumating kami doon ay iyon pa lang ang ikalawang beses na lumabas kami ni Kian na kahit paano ay relax. Hindi tensyonado kay Madam A o takot sa aswang. Maganda at tahimik ang paligid. Maging ang mga bahay ay simple, ngunit napakaganda ng mga bakuran. Napangiti ako nang hawakan ni Kian ang kamay ko habang naglalakad kami. Nakakamiss yung ganito. Yung naglalakad na walang inaalala na kaso. Magagawa natin yan soon. Kapag natapos itong kaso na to, mamamasyal tayo. Babawi lang ako sa trabaho tapos maglilive ulit ako. Magbabakasyon tayo sa ibang bansa. Saan mo gusto? Ikaw ang mag-decide kung saan mo gustong pumunta. Ikaw ang gusto kong mapahinga. Maldives. Ang ganda ng beach doon. Oo nga. Romantic pa. Doon na kaya tayo magpakasal. Sira. Nang makarating kami sa tindahan ay agad akong bumili ng instant powder na pang-asim para sa sinigang. Habang naghihintay ng sukli, ay napalingon ako sa bandang kanan ko matapos kong marinig na may nag-uusap sa di kalayuan. Bigla akong napatuwid ng tayo at literal na namilog ang mga mata ko. Kumabog ng malakas ang dibdib ko. Nang nilabot ako at daig ko pa ang nakakita ng multo. Isa sa mga residente doon ay isang lalaking kamukhang-kamukha ni Caleb, ang namatay kong fiancé at nakatatandang kapatid ni Kian. Mula sa height, mukha, kulay ng balat at pangangatawan. Hindi. Patay na siya. Matagal na siyang patay. Paano nga? Kuya, Doon ako napalingon kay Kian. Maging ito ay pareho ng reaksyon ko. Nang mapatingin ito sa amin, ngumiti ito sa mga kausap. Pagkatapos ay biglang umalis. Kuya! Sandali lang! Kuya! Inabol naming dalawa ni Kian ang lalaking kamukha ni Caleb. Ngunit mabilis itong nawala sa aming paningin. Ang mga kausap naman ito ay biglang nag-alisan. Gulong-gulo kaming dalawa ni Kian na nagkatinginan. Si Caleb yun. Sigurado ako, siya yun. Pagpasok ko ng kwarto ay naabutan ko si Kian na nakatayo malapit sa bintana. Tahimik ito habang may hawak na bote ng beer at umiinom. Mula pa kanina nang makita namin ang lalaking kamukha ni Caleb,
ay parang malalim na ang iniisip nito. Halos hindi ito kumikibo habang kumakain kami at agad umakyat doon sa kwarto nang matapos. Okay ka lang? Oo naman. We're best friends, Kian. Alam mo na hindi ka makakapagsinungaling sa akin. Iniisip mo ba yung nakita natin? Yung lalaking kamukha ni Caleb? Sorry. Hindi ko maiwasan. Ako rin naman eh. Hindi yun mawala sa isip ko. Pero baka kamukha lang niya. Matagal nang patay si Caleb. Di ba ang mami mo pa nga ang kumuha sa bangka niya? At siya mismo ang nagpa-cremate? Alam ko. Pero ewan ko ba? Hindi ko maintindihan dahil nakakaramdam ako ng takot. Tinunggaan nito ang laman ng bote kaya lumapit na ako dito at kinuha yun mula sa kanya. Bahagya akong nagulat nang yakapin ako ng mahigpit ni Kian. Saan ka natatakot? It might sound crazy, pero paano kung si Kuya nga yun? Tapos, paano kung bumalik siya sa... Bumalik siya sa akin at balikan ko siya? Yan bang kinatatakot mo? Sorry. Napapraning lang siguro ako dahil sa... Hindi ko pinatapos si Kian sa sinasabi at hinalikan ko ito basta sa labi. Bahagya itong nagulat noong una. Ngunit kalaunan ay tumugon ito ng halik sa akin. Matapos yun ay sinalubong ko ang tingin niya at ngumiti habang hinahaplos ang pisingin nito. Kung siya man yun at nagtangka siyang bumalik, wala na siyang babalikan. Dahil nakalipas na siya. At ikaw ang ngayon ko, ang kasalukuyan ko, at ikaw rin ang gusto kong makasama, bukas at sa mga susunod na taon pa ng buhay ko. Mula pa nung high school tayo, Kian, hanggang sa maubos ang pamilya ko, mawala ang kuya mo, hindi mo na ako iniwan. Dahil noon pa man, high school pa lang tayo, higit na sa pagkakaibigan ang nararamdaman ko para sa'yo. Mahal na mahal kita, Sophie. Mahal din kita, Kian. Mahal na mahal. Sorry kung naghintay ka ng matagal. Talaga? Mahal mo rin ako? Oo. Matagal na kitang minamahal. Natakot lang akong harapin ang totoong nararamdaman ko. Dahil natakot akong maiwan ulit. Hindi mangyayari yun. Kaya ipanatag mo ang puso mo, okay? Dahil sa'yo na ako. Sa gitna ng malaking problema na kinakaharap namin dahil sa paghahanap namin kay Madam A at sa aswang na patuloy na nagtatangka sa aming buhay, gumaan ang dibdib ko matapos harapin ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Nagmamadali nitong sinarado ang bintana. Pagkatapos ay buong puso akong hinalikan sa labi. Lumipas ang isang araw na hindi na ulit namin nakita ang lalaking kamukha ni Caleb. Inisip na lang namin ni Kian na baka pareho lang kami ng inakala. Ngunit ang pangyayaring iyon ay naging daan para tuluyan kong harapin ang tunay na nararamdaman ko para kay Kian. Habang naghahanda kami para sa pagsarado ng shop, napansin ko na nag-iisa si Lola Nati na nagliligpit sa kainan, kaya naman nilapitan ko ito. Oh, Lola, bakit parang nag-iisa yata kayo? Nasaan yung mga kasama mo? Gabi na. Ay, pinauwi ko na. Konti na lang naman tong gawin dito. Magagaan na lang. Naku, Lola, sana hindi kayo nagpaiwan. Maghapon na kayo dito, tsak pagod na kayo. Tulungan ko na po kayo. Ay, ikaw talaga. Daig mo pa si Carmen. Pero salamat, Iha. Sana ganyan si Carmen, gaya mo. Bakit ho? Hindi ba palagi kayong magkatulong dito ni Carmen sa kainan nyo? Naku, Sophie. Kung nalalaman mo lang sakit ng ulong dinadala sa akin ng batang yan. Ano pong ibig yung sabihin? Palagi lang yan nakangiti. Mukhang pala kaibigan pero Panginoon ko. Palagi sumusuong sa gulo.
Anang-mana sa tatay niyang masamang damo. Ang tatay ni Carmen ay nakakulong dahil sa nahuling nagbebenta ng mga pinagbabawal na gamot. Tapos itong anak kababaing tao kung ano-anong mga iligal na gawain ang pinapasok. Sinabi ko sa'yo dahil palagay ang loob ko sa'yo. Sinasaway ko ngayon si Carmen pero ayaw makinig. Tigas ang ulo. Minsan nga naisip ko na lang isumbong sa mga pulis para magtino. Ano pong ibig niyong sabihin na iligal? Naupo kami ni Lola Nati sa bakanting silya at sa kanya pinagpatuloy ang kwento. Sa bawat buntong hininga nito ay naririnig ko ang bigat mula doon at bakas sa mukha ang magkahalong lungkot at pag-aalala sa apo. Habang lumalalim ang kwentuhan namin at unti-unti nitong siniwalat ang katotohanan, ay unti-unti ring nabubuo ang hinala ko. Natutunan niya doon sa pamilya ng ama niya ang pumasok sa mga iligal na gawain. Kumukuha sila ng mga tao. Hindi ko alam kung saan nila dinadala ang mga ito. Madalas siyang nasa Maynila. Ilang araw bago kayo dumating ay umuwi siya dito. Hindi naman niya sinasabi sa akin kung bakit bigla niyang naisipang dumito na. Pero madalas ay hindi matali ang batang yan dito sa probinsya. Pero noon, minsan umuwi yan dito na may kasamang mga lalaki na armado, parang bodyguard niya. Sa bawat pagdalaw niya dito, paiba-iba siya ng kotse. Miyembro ho ba ng sindikato si Carmen? Oo, sindikato ng ama niya mismo ang nagtayo. Sayang lang ang pinag-aralan niya. Ano ho bang kurso niya? Medisina. Kaya lang, di siya pinalad makapasa ng board exam. Labis niya yung dinamdam. Umalis siya matapos malaman ang resulta. Ang paalam ay magbabakasyon sa mga kamag-anak niya sa side ng tatay niya. Pagbalik, ay pinagmalaki na may trabaho na daw siya pero di naman sinabi sa akin kung ano. Yung pala dalaso na ng pamilya ng ama niya na sumama sa sindikato. Ilang beses ko na siyang kinausap para huminto sa ginagawa bago pa mahuli ang lahat. Pero ayaw niyang makinig. Lola, pwede ko hubang makita ang mga gamit ni Carmen? Abay, oo. Heto. Nang ibigay sa akin ni Lola Nati ang bag ni Carmen, isang bagay ang nakita ko doon na nagkumpirma sa hinala ko. Isang gold coin. Kinuha ko yon at kinuha ko rin ang phone ko at tinignan ang pinadala sa aking picture ng gold coin ni Madam A para mas lalong makumpirma ang hinala ko. Nanlumo ako sa aking nalaman. Kasabay ng pagbalik sa isip ko ang mga napansin ko nitong mga nakalipas na araw kay Carmen. Ang masakit nitong balikat. Naalala ko na doon ko tinamaan si Madam A nang magkaengkwentro kami. Ang pasa nito sa mukha at maging ang pagiging mailap ng mga mata nito ng araw na yon. Nakita ko rin sa loob ng bagang hoodie niya na may tatak na letter A sa likod. Isang itim na baseball cap at itim na face mask. At sa pinakailalim ay may baril na kalibre 45. Kung ganon, ginagamit niyang pangalan ni Lucita Mendez para itago ang tunay niyang katauhan? Tama po ba, Lola? Love, tara. Uwi na tayo. Kian, sa tingin ko, nakita ko na si Madam A. Ano? Saan? Si Carmen. Nang lumingon kami ni Kian sa labas, ay nakita namin si Carmen na nakatayo doon. Sa unang tingin pa lang ay halata na dito na narinig nito ang lahat. Tumayo ako at hinarap ito. Nagulat si Lola Nati nang maglabas ako ng baril, gayon din si Kian. Carmen Soriano alias Lucita Mendez at Madam A. Sumuko ka na! Shit! Sa halip na sumuko ay bigla itong tumakbo. Kaya mabilis namin itong hinabol ni Kian. Nagpaputok kami ng warning shot para huminto ito pero nagpatuloy lang si Carmen sa pagtakbo. Sa gitna ng habulan ay tinawagan ko si Kuya Randy. Kuya Randy, sumunod ka sa amin ni Kian at dalhin mo yung mga armas. Papasok kami sa gubat. Nakita na namin si Madam A. Yes, ma'am.
Maya-maya ay bigla kaming nagtago ni Kian sa likod ng pinto. Nang maglabas ng baril si Carmen at pinaputukan kami. Nang hindi kami tamaan ay nagpatuloy ito sa pagtakbo papasok ng kakahuyan. Bigla na naman kaming nagtago sa likod ng mga puno nang salubungan kami ng sunod-sunod na pagputok ng baril. Lumingon ako kay Kian nang sumenyas ito at tinuro ang pinagtataguan ni Carmen. Habang nakikipagpalitan nito ng putok kay Kian, ako naman ay maingat na gumapang at umikot papunta sa pwesto nito. Kaya naman ganun na lang ang gulat nito nang bigla kong hablutin ito sa kwelyo ng damit sa likod, sabay sipa ng malakas sa kamay nitong may hawak na baril. Pagkatapos ay tinulak ko siya sa malaking puno. Gago ka! Ikaw lang pala si Madam A? Sophie, magkaibigan naman tayo, di ba? Pag-usapan na lang natin to. Hihigitan ko ang halaga ng pera na nakapatong sa ulo ko. 20 million. Pakawalan mo lang ako. Wow! Very tempting. Pero hindi pa nasisirang ulo ko. Oo, ginagawa ko to para sa pera. Pero hindi ako tanga para tumanggap ng pera na may bahid ng dugo ng mga inosenteng buhay na naging biktima mo. Ang akala mo, mahuhuli mo talaga ako, ha? Wala ka alam sa lugar na to. Hindi na kayo makalalabas ng buhay dito. Sa inis ko ay bigla ko nalang sinuntok ito sa mukha. Galit na sumigaw si Carmen at sinubukang lumaban. Nagtangka itong suntukin ako at sipain pero mabilis akong nakaiwas. Nahawakan ko ang kamay nito, saka pinilipit at nilagay iyon sa likod. Hayop ka, Sophie! Papapatay kita! Bobo! Ngayon mo lang naisip yan? Bakit hindi mo ginawa agad nung nalaman mo na kalaban kami? Mahina ka, Madam A. Matapang ka lang dahil marami kang tauhan. Pero mahina ka. Nasaan ngayon ang mga tauhan mo na ipinagmamalaki mo, ha? Hindi ba't pinatay nyo na silang lahat? Mga walang hiya kayo? Babalikan ko kayong lahat. Pinatay nyo mga kaibigan ko. Ang mga taong tinuturing kong pamilya. Sinira nyo ang negosyo ng pamilya ko. Pamilya? Mga taong nagdala sa'yo sa maling gawain? Nagagalit ka na pinatay namin sila? Pero ang sarili mong lola, wala kang pakialam? Si Lola? Baka magulat kayo kapag nalaman yung lihim ng matandang yon. Tumahimik ka na! Ang dami mo pang sinasabi! Pati ang pangalan ng kaibigan mong si Lucita Mendez ay ginamit mo. Hindi mo na nirespeto pati ang alaala niya. Wala kayong pakialam! Pakawalan niyo ako! Pakawalan mo ako, Sophie! Hoy! Sophie! Pakawalan mo sa amin! Nilabas ni Kian ang posas at nilagay iyon sa mga kamay nito. Pagkatapos nilagyan ko ng duct tape ang bibig nito. Sakto naman na dumating si Randy, dala ang mga armas ko. Ang ingay mo! Salamat, kuya. Mukhang hindi na natin kailangan to. Nandito na pala si Sir Primo kahapon pa. Sakto noong tinawagan ko kanina, papunta na siya rito. Ang lakas talaga ng radar ni Tandano. Tara na. 12 million. Nang gabing iyon ay tuluyan na dinala ni Sir Primo si Carmen sa presinto. Kaya naman pag uwi sa bahay ay nagsimula na rin kaming mag-empake ng mga gamit at bukas na bukas ay babalik na kami ng Maynila. Napangiti ako nang yumakap mula sa likod ko si Kian at hinalikan ako sa leeg. Pag uwi ko sa Maynila, aasikasuhin ko lang yung kaso tapos magbabakasyon tayo sa Maldives. Ayusin mo na agad ang plane ticket natin at hotel na tutuluyan natin doon. Okay. Excited na ako, love. Ako rin. Ang mabuti pa, tapusin na natin itong pagliligpit para makapagpahinga na tayo. Habang inaayos ko ang mga gamit, si Kian naman ang naghahanda ng kama. Maya-maya ay dumating si Kuya Randy. Ma'am, silip ka sa labas. Nakita ko si Lola natin naglalakad papunta doon sa kakahuyan. Alas 11 na. Kaya nga po eh. Bigla ako nag-alala sa kanya. At baka matsyempuan ng aswang. Halika, sundan natin. Magdala kayo ng armas. Baka biglang dumating kang aswang.
Nagmamadali kaming lumabas ng bahay dala ang aming mga baril sa tumatakbong sinundan si Lola Nati. Sa pagsunod namin sa kanya ay tumuwid kami sa bukirin papasok ng masukal na kakahuyan hanggang sa dumating kami sa isang kubo doon. Nagtago kami sa likod ng malaking puno at mula doon ay nagmasid kami. Anong ginagawa ni Lola Nati dito? Yak! Ang baho! Yung amoy bulok na papaitan na naman. Dito pala nang gagaling yon. Ibig sabihin, si Lola Nati ang nagluluto noon. Pero para kanino? Naputol ang pag-uusap namin nang may lumabas na lalaki mula sa kubo. Bigla kaming napatuwid ng tayo ni Kian sa gulat nang makilala ang lalaking kausap na ngayon ni Lola Nati. Caleb, anak. Narito na ang papaitan mo. Salamat po, Nay. May problema tayo. Nahuli na ng mga pulis si Carmen. Wala na magdadala sa atin ng lamang loob ng tao para may mailuto ako at makakain ka. Kasalanan ko rin. Nasabi kong totoo kay Sophie. Yung babaeng bagong salta dito sa bayan natin na nakapalagayan ko na ng loob. Ano bang malay ko na pulis pala siya at narito dahil hinahanap nila si Carmen. Hayaan niyo na po. Babalik na lang ako sa dating gawin. Pero baka mapahamak ka at mapatay ka ng taong bayan. Mabuti na rin ho yun para matapos sa itong paghihirap ko. Marami na akong napatay. Hindi na kinakaya ng konsensya ko. Kuya, buhay ka? Kian? Sophie? Nagulat si Caleb at Lola Nati. Maging kami ni Randy matapos biglang magsalita si Kian. Nagmadali itong lumapit sa kapatid pagkatapos ay sinuntok ito ng malakas sa mukha. Nawala ng balanse si Caleb habang ako ay natulala at umaagos ng luha. All this time, buhay ka pala? At ikaw ang aswang na ilang beses nang sumanakay sa amin? Bakit mo nagawa ito, kuya? Bakit mo kami iniwan? At nagpanggap ka na patay na? Dahil ayokong pati kayo ay masaktan ko. Pero paano? Paano ka naging aswang? Nung nalistino ko sa Aklan, habang nakikipaglaban kami sa mga rebelde, may isa doon sa nakagat ako. Hindi ko ininda noong una. Ang akala ko lang ay simpleng kagat lang yun ng tao, dahil tao ang anyo ng kumagat sa akin. Pero lumipas ang isang buwan. Bigla akong nakaramdam ng pagbabago. Nag-iinit ang buong katawan ko at parang gutom na gutom at uhaw na uhaw ako. Hindi mapawi ng ordinaryong pagkain at tubig ang nararamdaman ko. Hanggang sa bigla na lang akong nangagat ng tao. Ako ang pumatay sa buong angka ng mga Mendez. Muntik na akong mapatay ng taong bayan noon pero si Lola Nati, siyang nagligtas sa akin. Pinayuhan niya akong umuwi sa Maynila at dun magtago. Noong mga panahon na yun, ay pabalik ka pa lang mula sa Mindanao, Sophie. Ikaw ba? Ikaw pang dahilan kung bakit naging aswang ang pamilya ko? I'm sorry, Sophie. Hindi ko sinadya. Naroon ako sa bahay niyo ng gabing yun nang pauwi ka. At nag-usap tayo sa phone. Gusto sana kitang surpresahin pero inabutan ako doon ng pagpapalitan niyo. Nawalan ako ng kontrol at nagagat ko ang dati mo. Hindi ko maintindihan pero naging mabilis ang epekto sa kanila ng kagat ko at mabilis din silang naging aswang. Hayop ka! Ikaw palang dahilan! Kaya naging aswang ang pang pamilya ko! Ikaw ang dahilan kaya naulila ako! Patawarin mo ako. Yan ang dahilan kaya bigla akong nawala. Dahil hindi kinaya ng konsensya ko ang nagawa ko. Dahil alam ko na magagaling ka sa akin. Patawad? Paano kita patatawarin? Galit? Oo! Galit na galit ako sa'yo! Hindi mo lang basta pinatay ang pamilya ko! Ginawa mo silang halimaw na gaya mo! Pagkatapos ay nagpanggap kang patay. Paano mo kami nagawang lukohin ng ganito? Sila Mami at Daddy. Ako, si Sophie. Alam ni Mami ang lahat. Ano?
Noong gabi na umuwi ako galing kila Sophie matapos kong makagat ang dati niya. Nakita ako ni Mami na naging tao mula sa anyo kong aswang. Humingi ako ng tulong sa kanya. Naghanap kami ng solusyon. Baka sakaling may albularyo na kaya kong ibalik sa pagiging tao. Pero wala. Bigo kami. Kaya nagdesisyon kami ni Ma'am na palabasin na patay na ako. Para makalayo ako at hindi na makasakit ng iba. Lalo na ikaw, Sophie. Bumalik ako at dito na nagtago. Si Nanay Nati at si Carmen. Silang nagpapakain sa akin. Ang mga binibenta nilang kidney at ibang organs na mga kinikidnap nila. Yung ibang parte ng katawan ay ibinibigay nila sa akin. Kung ganon, nagsinungaling ka rin sa amin, Lola Nati. Hindi pala totoo ang pinakita mong concern kanina. Kunwari hindi ka pabor sa ginagawa ni Carmen. Pero alam mo rin pala sa umpisa pa lang at kinukonsinti mo rin siya. Parang anak ko na rin si Caleb. Hindi ko siya maaaring pabayaan. Kailangan niyang kumain. Yun lang ang papel ko. Ang humingi ng parte ng katawan ng tao na maaari kong ipakain sa kanya. May pabigay-bigay pa kayo ng payo na pangontra ng aswang. Dahil yon ang bilin ni Caleb. Ayaw niya kayong masaktan dahil sa kanya. Lalo na ikaw, Sophie. Unang araw mo pa lang dito sa amin ay nakita ka na ni Caleb. Mahal, hindi mo alam kung gaano ako nangulila sa'yo. Hanggang ngayon ay mahal pa rin kita. Ikaw ang dahilan kaya nakakaya kong labanan ang sarili ko kahit hindi na ako tao. Pero nang makita ko kay Nikia na may relasyon, nagselos ako. Nagalit ako sa kanya. Kaya sinasalakay ko kayong dalawa. Nung araw na mas pinili mong magtago at talikuran si Sophie, nawalan ka na rin ng karapatan sa kanya. Alam mo noon pa man, na mahal ko na siya. Pero inagaw mo siya sa akin, kuya. Nagparaya ako para sa'yo. Alang-alang sa pagiging magkapatid natin. Pero sinaktan mo lang siya. Umalis na kayo! Alis na! Sophie! Takbo! Mabilis kaming tumakbo ni Kian at Kuya Randy. Ngunit tuluyan ang naging aswang na wakwak si Caleb at lumipad ito. Saka kami hinabol. Akma itong babarilin ni Kuya Randy pero mabilis kong pinigilan ito. Doon ako huminto sa pagtakbo at humarap kay Caleb na hindi ko na makilala ngayon dahil sa anyo nitong aswang. Umiiyak na tumingin kami ni Kian sa isa't isa at tinutok namin ang mga baril dito. Tapusin niyo na ako! Tapusin niyo na paghihirap ko! Parang awa niyo na! Ayoko lang kumain ng tao! Ayoko nang umatay! Huwag anak! Huwag mong gawin ito! Sophie! Kian, huwag! Parang awa niyo na! Umagos ang luha ko matapos kong ikasa ang shotgun. Sa pangalawang pagkakataon, sa kamay ko namatay ang isang taong tinuring kong pamilya at minahal ko. Iana, huwag mong iiwan si Sophie. Alagaan mo siya. I'm sorry, Caleb. Magpahinga ka na, kuya. Patawarin mo ko. Umaagos ang mga luha ko na kinalabit ang gatilyo. Sunod-sunod. Isa, dalawa, hanggang sa hindi ko na mabilang. Isang linggo ang lumipas. Naroon kami sa puntod ni Caleb. Pinakremate namin ang kanyang katawan at hindi na pinaalam sa lahat ang totoo. Noong ibalita sa amin noon ng mami nila Kian na patay na si Caleb, umuwi ito na abo na at tanging pinakita sa amin ay ang dala nitong urn. Marahil ay dahil wala na rin ako sa sarili ng mga panahon na iyon dahil sa naunang pagkamatay ng pamilya ko. Hindi na rin ako nag-usisa. Tinanggap ko na lang na patay na siya. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na ang laman ng urn na iyon ay bato sa halip na abo?
Wala na rin ang mga magulang ni Kian. Nang mamatay ang mami nito, ay kasamang nailibing nito ang lihim na pagkatao ng panganay na anak. Ngayon, totoong mga abo na ni Caleb ang nakalibing doon. Wala na si kuya. This time, totoong wala na siya. Okay ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Hindi ba bumalik ang pagmamahal mo kay kuya nung nakita mo siya ulit? Hindi na. Doon ko din napatunayan na ikaw nang mahal ko. Hindi kita pababayaan, Sophie. Aalagaan kita. Kayo na magiging baby natin. Ang galing mo din talaga, no? Tinutuo mo yung sinabi mo na bubuntisin ako. Love, kilala mo naman ako. Kapag sinabi ko, ginagawa ko. Pero ready ka na bang lumipad sa Maldives? Oo naman. Ready nang isusuot kong outfit. Lalo na yung mga two-piece ko. Sasamantalahin ko na habang maliit pa ang tiyan ko. Maldives next month. Kasal natin in 2 weeks. Excited na ako. Ako rin. Salamat ha. Dahil hindi ka bumitaw sa akin. Sana kahit lumaki na tong tiyan ko at hindi na ako sexy, hindi magbagong pagtingin mo sa akin ha. Mahal kita eh. Hindi mangyayari yon. Sexy ka sa paningin ko. Kahit anong hugis ng katawan mo. At pagdating natin ng Maldives, isuot mo na lahat ng two-piece mo hanggang gusto mo kapag nasa tabing dagat tayo. Dahil pagdating natin sa hotel room natin, tanggalin ko rin yan. Yan, dyan. Dyan ka magaling. Naman! Kaya nga sarap na sarap ka sa akin eh. Kahit kailan ka talaga. Halika na nga, kumain na tayo. Nagugutom na kami ng anak mo. Anong gusto mong kainin? Papaitan. Nang maging aswang ang buong pamilya ko, kailangan kong ilagay sa aking kamay ang batas at paslangin sila sa ngalan ng kaligtasan ng nakararami. Gayon din si Caleb. Hindi naging madali para sa akin na gawin iyon, pero kailangan. Pasalamat na lang ako dahil nariyan si Kian na naging karamay ko mula pa noon. Nang mamatay si Caleb ay nakulong din si Lola Nati dahil sa partisipasyon nito sa mga ilegal na gawain ni Carmen at ng grupo nito. Bukod sa maglola, tuluyan na buwag ang sindikato at nahuli ang mga miyembro nito at ilang malalaking tao na negosyante at ang iba pa ay may mga posisyon sa gobyerno na naging protektor ng sindikato. Malungkot man na nadamay si Lola Nati, pero sa bandang huli ay may pananagutan pa rin ito sa batas. Sa paglipas ng panahon ay natutunan ko na umusad sa buhay mula sa masakit at madilim kong nakaraan. Huminto na rin ako sa pagiging bounty hunter. Kinasal kami ni Kian sa huwes matapos ang misyon ko kay Madam A. Nang maipanganak ko naman ang panganay namin, ay saka siya nag-propose sa akin at pinakasalan niya ako sa simbahan. Ngayon nga ay may 3 na kaming anak. Si Kian naman ay isang magiting at tapat na pulis pa rin na ilang beses na rin na-promote mula noon. Ako naman ay tinutuon na ang pag-buy and sell ng mga gadgets at may iba pa kaming negosyong tinayo. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking kwento at nawa ay may natutunan kayo. Sa mga gaya ko na nakaranas ng matinding pagsubok at dumaan sa madilim na sandali ng kanilang buhay, naway matagpuan din ninyo ang kapayapaan sa puso sa pamamagitan ng pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Sabi nga sa John 14 verse 27, "Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid." Hanggang dito na lamang at more power po sa Aswang Diaries. Maraming salamat po. Nagmamahal, Sophie.